Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Pero sino nga ba naman ang hindi magagalit kung ganitong mga bato ang yung dadatnan? Ito ngayon ang sitwasyon sa boundary ng Birak at Bato sa Katanduanes matapos manalasa ang bagyong Yolesis. Para sa kumpletong detalye, narito ang report. Nagulantang ang mga residente sa boundary ng Bato at Birak Katanduanes matapos magkaroon ng landslide sa kasagsagan ng Bagyong Yolisi sa probinsya. Resulta, hindi tuloy makadaan ang mga sasakyan papunta sa kanilang paroroonan matapos sumambalang sa daan ang malaking tipak ng bato. Nagulat sir kasi di makadaan eh. Kasi sa motor gamit na to sa tito ko to eh, dapat kapong patunan dun eh. Ya, yeah, saja sadya ko po ang sakuyang maguyang po. Tadyan mo po sa Birak sa sakuyang maguyang na yahilihiling ko po kung nauyagan man sina po ta ngun yang ko nakaluwas okay. kaya ngun sabi ko po mag ano kami mag diretso na sana duman para magsakripisyo na sana ta pa nun tadi ning ano ning ano ang sasakyan Nakaisip naman ang paraan ng iba na makatawid sa kabilang kalsada. Ang siste, tulong-tulong sila sa pagbuhat ng motor kahit pa lubang napakadelikado. Ang iba naman ay kumpulan sa daan habang dasal na sana'y sila'y makatawid. Hindi naman sila nabigod dahil maga alas 9 ng umaga nang tuluyan ng makadaan ang mga motorista. Ayon naman sa Alkalde ng Bayan ng Bato, plano nila na masimulan ang isang klase ng proyekto na siyang magiging daan upang maiwasan muli ang ganitong pangyayari. Lagi pa naman umano nagkakaroon ng landslide sa lugar kapag masama ang panahon. L laging uh, tuwing uh, may malalaking uh, kalabida dito na bagyo. Ito ay laging uh, landslide prone talaga ito. So, ito nga ang ginagawa nito, nagla uh, uh, naggo-widening dito. So, siguro ina nera request ko na uh, lagyan ng ano to, ng retaining wall siguro uh, para hindi gaano mag-landslide dito sa area na to. Sa ngayon, ay patuloy pa ang sinasagwang operasyon sa muling pagbangon ng lalawigan ng Katanduanes para sa BH Stevenos Kevin Alba.